Ayan, hello guys. Good afternoon. So ako po si Christine and welcome po sa our family budget. So naisip ko lang i-share ito dahil habang ako lang mag-isa dito and si Hagrid natutulog, si Papa naman ay pumunta sa palengke. Naisip ko lang i-share ito guys. Ito para sa mga OFW since yung nanay ko OFW naman talaga siya nung ako'y umalis siya nang ako'y 3 years old pa lamang. So, I think mga 9 years din siya sa abroad, no, sa Saudi Arabia. So, ito ay base lang din naman sa ngayon malaki na ako na yung mga realization ko about dun sa mga OFW natin. Kasi alam ko marami din ako mga subscribers and mga viewers na mga kabudgetarian natin na mga OFW din. So, ito yung pinaka malaking pagkakamali na nagiging problema ng mga OFW, no? Yung investment, yung akala nila yung magandang investment yung pagpapatayo ng magandang bahay. Hindi lang bahay, guys, kundi magandang bahay, 'di ba? Kasi usually yung sa mga nag-a-abroad, no, usually, okay. Yun talaga yung ating talagang pinaka goal, no, pag nag-a-abroad na makapagpagawa tayo ng magandang bahay. Talagang ubusan ng pera yung peg talaga na nag-a-abroad, which is yun talaga yung reality, no? Kasi syempre tayo hindi naman tayo parang hindi tayo parang yung financial literacy, no? Parang hindi naman itinuro sa talaga sa atin yan. And base sa experience namin, no, kasi yun din yung naging ni mama, naging parang ininvest niya nung siya nag-abroad na yung bahay talaga. Tapos yun, may bahay kami sa bukid. Malaki din naman yung bahay namin doon. At saka yung bahay na yun, masasabi ko sa panahon na yun nung ako'y bata pa, isa siya sa pinakamagandang bahay doon sa amin. And nagkaroon din ng bahay si mama sa subdivision, parang naka-assume ata siya doon. And parang assume yun. So yun, nakakawa si mama. So yun, my point is hindi naman masama talagang bumili ng bahay. Syempre kailangan natin ng tirahan, di ba? Kung wala kayong tirahan, wala tirahan yung mga anak mo, okay lang talaga na bumili ka ng bahay. Wala talagang problema doon kasi kailangan natin ng bahay na matitirahan, di ba? Ano yung point sa paghahanap buhay mo kung wala naman kayong matitirang pamilya, di ba? My point is yung wala nang contentment doon sa part na gusto mo pang, 'di ba? Kasi una pa mag-abroad ka, yung plan mo 3 years ka lang doon sa abroad or 2 years lang doon sa abroad. Tapos inabot ka na ng 20 years doon sa pag-abroad kasi nga ang dami mong syempre ang dami mong pinapadalan dito sa Pilipinas, ang dami mong binubuhay, 'di ba? So yung pangarap mo, ikaw as OFW, parang nag-shift na din, no? Parang naiiba na, no? So, nakikita ko kasi, usually sa mga nag-abroad, sobrang nagpapaganda talaga ng bahay. I am not saying na, against ako doon, na parang nakikita ko lang talaga siya, na based on our experience, na hindi talaga siya magandang investment, guys, yung bahay. Kasi nga, 'di ba, yung malaking bahay kasi, malaki din yung expenses doon, malaki din yung anong tawag doon, yung maintenance nung bahay malaki din. And ako personally, pag may bahay ka na, guys, matitirhan nyo, enough na yon. Tapos mag-invest ka na sa negosyo or something, kung saan mo gustong i-invest yung pera mo, kaysa naman ibuhos mo lahat, no? Ibuhos mo lahat. Talaga ubusan ng yaman talaga pag nag-abroad. Ubusan ng yaman talaga para lang talaga mapatapos yung sobrang pakalaki-laking bahay, 'di ba? No? And kung sobrang laki na, hindi naman siguro ng kinikita mo, kung kumikita ka ng 100,000, 20,000 a month sa siguro I think makakaya mo din naman siguro gumawa ng magandang bahay. Pero kung yung kita mo sapat lang din, no, kulang pa nga sa pagpapadala mo dito sa Pilipinas para sa pamilya mo, pag nagkaroon ka lang ng bahay, enough na yun, guys, no? Mag-invest ka talaga doon sa negosyo kasi mas maaga kang mag-start sa business, maaga ka rin mag-fail sa business, maaga ka rin
matututo about sa business. Kasi pag uwi mo dito sa Pilipinas, at least, diba? Kasi usually sa mga OFW, pag umuwi ng Pilipinas, wala talagang trabaho, walang income, diba? So, ang ending, balik na naman sa abroad kasi nga, nahihirapan na naman dito. So, ang takbuhan lagi mag-abroad na naman, diba? Yun naman taging reality. Kaya nga si mama, inabot siya ng 9 years doon sa abroad, diba? Pero, yun nga, yung aking realization nung ngayon na malaki na ako. Kasi syempre, yung bahay namin sa Bukid, so ang ending, yung bahay namin doon, syempre wala ng pera. Napabayaan na siya. So, hindi na siya ganun makatibay kasi nga wala ng maintenance. Tapos yung bahay namin sa subdivision, nabenta namin siya na nabenta namin yung bahay namin doon ng sobrang napakamura lang na halaga kasi nga pag kailangan mo na ng pera, syempre ibebenta mo na lang yun ng pinakamurang halaga, di ba? So sayang talaga siya, no? And sayang yung ano ni mama na inano sa na pera doon, na nilagay doon na pera sa mga bagay na yon. And yun, nagkaletse-letse yung buhay. So, yan yung realization ko. Kung kayo ay OFW talaga, kahit gaano pa kadami guys yung alahas na bibili ninyo, mauubos pa din yan kung hindi kayo matututong magnegosyo, kung hindi kayo, alam mo yung, kasi syempre, pagdating mo dito, di ba, wala kang trabaho. And, kung inubos mo lahat doon sa bahay, kasi usually yung mindset kasi, okay lang na, okay lang na walang makain, basta may bahay na matitirahan, no? Parang hindi ako agree doon, guys, based on our experience. Kasi importante din na kasi aanin mo naman yung sobrang pakalaki-laking bahay kung wala kang kinakain, kung wala kang makain pamilya, o 'di ba? Mabebenta mo din yung bahay na yun, nawalan din kayo ng tirahan, 'di ba? Eh syempre uunahin mo pa din naman yung makakain ng pamilya mo. Yun naman ay akin lang namang based on our experience as meron akong OFW na nanay, and yun yung mga pagkakamali na ni mama noon. And actually may mga pagkakamali pa na iba no, na kaakibat noon, pero yung pinakaano talaga is huwag mag-invest masyado dun sa sobrang pagpapalaki ng bahay, kasi yung iba as in ubos biyaya talaga lahat, no, inubos dun lahat sa bahay, tapos ang laki-laki ng nagastos, hindi pa natapos, no, inabot na ng milyon, hindi pa rin natapos kasi nga malaki talaga yung gastusan noon nung talaga pagpapatayo ng bahay, di ba? Kung nakabili ka na ng lote, magpatayo ka lang ng maliit na bahay, tapos saka ka na lang siguro magpalaki ng bahay pag pag okay na yung lahat, may negosyo na, yung mga anak mo, medyo na, 'di ba? Wag nilang magbigla diretso talaga, no? Kasi yung ininvestan mo na sa pera mo lahat ng yung bahay mo, baka mabenta mo lang din naman siya. Kasi nagka-letse-letse na yung buhay ninyo, wala ka na kayong makain, 'di ba? Wala ka na pambayad sa mga bills. So, ganun lang. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon, guys. Yan ay base lang sa experience ko. Sana walang magalit sa akin. Dahil, na-experience ko na yung buhay na, alam mo yung walang bahay, walang, no? Siyempre, 9 years si mama sa abroad, pero yun, naubos lahat yung, namin talaga. So, ayun, marami pang mga pagkakamali na kaakibat nun, pero isa yun talaga na wag talagang mag-invest sa bahay na sobrang pakalaki-laki. Pag meron ka ng matirhan, okay na yun, guys, no? Unti-untiin nyo na lang magpagawa, wag yung bigla-bigla na ubusin nyo lahat yung pera nyo doon. And then, start invest sa negosyo, sa lahat ng kaya na sinabi ko, mas maagang magnegosyo, mas better, kasi mas maaga kang mag-fail, mas maaga kang matututo sa pagninegosyo, yung mga diskarte. See you in my next video. Bye!